What's up guys? Today, i-unbox ko tong binili kong tools sa Shopee. Yan. Bali, unboxing tsaka reaction na din ang gagawin ko dito dahil first time kong mag-order ng ganitong tools sa Shopee. So, buksan na natin. Oh, balot na balot. Bubble wrap. Ito nga pala. Ang presyo niya ay 2,361. Kasama ng shipping dyan. By JNT Express. Shoutout sa inyo. So far, naka-bubble wrap naman siya. Alam ko, solid ang casing nito kasi heavy duty tool din to eh. Pero mas okay nang walang gasgas, walang dent. Kaya shoutout sa'yo, seller, sa pagbalot ng maayos. Yan. Yan. SKS Tools USA. Sabi sa internet ay ito ay made in Taiwan. Pero Tools USA ang sabi. Ewan, baka marketing strategy din yan. Sama ang USA name. Yan ang kanyang box. A24 Chrome 6 points. Yan. Ito yung kinuha ko. Kasi mahirap gamitin yung maitim na socket set pagka nilapag mo sa hood ng or sa engine bay. May chance na mawala to dahil maitim siya. Yan. Simple lang ang kanyang kahon. Walang masyadong instruction whatsoever. Buksan natin to. Oh. Oh. Meron siyang dent. You know. Yung casing niya merong dent. Oy, JNT Express. Ano ba yan? Bakit merong dent? You know, kitang-kita sa ilaw. Well, yan, SKS Tools USA. Meron siyang handle para easy carry. Oops, kailangan may ayusin ako. Tadaan! Wow! Check this out. Ganda! Meron din siyang quarter dito. Pag hinampas mo yun, may sasalo ng impact, hindi siya tatama dito. Yeah. Ganda! So, yan ang kanyang laman. Ito nga pala. 1/2 drive socket wrench set. Ito ang kanyang flexible handle or power handle. Whatever you call it. Yan. Ratchet handle. Ganda rin ah. Tunog mayaman. Oh. Meron siyang universal joint para sa mga lugar na mahirap abutin. Parang siya. Ganda.
Tapos 8mm. Grabe ah. Kumuha pa sila ng 8mm na 1/2 drive. Ayan. Ito yung kanyang extension. Another extension. T-type sliding handle. Ayan. Gusto mo ng kuwan. Gusto mo ng ganitong configuration. Kasi ganitong pag-higpit mo. Tapos paikutin mo na lang para madali siyang matanggal. Ayan. Sliding T-type handle. Kata! Oops, mama. Ayan. Ito yung mga included na sizes. By the way, 6 points pala yan. Ayan o, 6 points. 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Yes, 19, 20, 21, 23, 24, 27, 30, 32. 1 free 8mm sa akin. Ayun pala nakasulat. So ayan. Yan yung SKA tools. 24 pieces, 1/2 drive, socket wrench. Ayan. Hopefully tumagal siya sa akin. Hindi masyadong madamage sa aking automotive career. Ayan. Ito ang katas ng aking dugo, pawis, at paghihirap. Ayan. Ganda. Number 1 rule, bawal hiramin, syempre. Naghirapan kung bilhin ko, tapos hiramin mo lang, tapos iwawala mo. Tapos pag ano, kakampas-hampasin mo lang. Nako. Number 1 rule dapat yan. Ayan. Ganda. Pwede na to. Yun lang. Maraming salamat.